mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Tatay ng jowa ko ang ex ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Yun na lang ako sa pangalang Hana. At ito, ang aking secret file. Matagal ko nang pinag-isipan kung ibabahagi ko ba ang kwentong ito dahil hanggang ngayon, tuwing naalala ko ang mga nangyari, hindi ko alam kung matatawa ba ako sa tadhana o iiyak sa sakit na iniwan ito sa akin. At sa ngayon, gulong-gulo ako. Nagsimula ang lahat nang makilala ko si Jericho sa pinagtatrabahuhan kong hotel. Regular guest namin siya dahil lagi siyang pinadadala ng kumpanya nila sa lugar na yon. May project kasi sila. Mahigit 50 taong gulang na siya noon. Habang nasa kalagitnaan pa lamang ako ng 20s ko. Si Jericho ay moreno, matangkad, gwapo, at may maayos na pangangatawan. Isa sa mga unang napansin ko sa kanya ay ang maliit na nunal sa kanang bahagi ng kanyang noo. Naku-cutan ako at hindi ko inaasahan na mahuhulog ang loob ko sa isang lalaking mas matanda sa akin. Lalo na't may sarili na siyang pamilya. Pero ganun ang nangyari. 1, 2, 3, 3 taon. Naging lihim ang relasyon namin. Maraming masasayang alaala, maraming pangako, at maraming pagkakataong naniwala ako na baka isang araw ay piliin niya rin ako. Ngunit hindi nangyari yun. Isang araw nag-check-in siya sa hotel. Nakasama ang isang babaeng mukhang artista. Morena, maganda, sexy, at mukhang elegante. Nang dumating sila sa check-in counter, pinakilala ni Jericho sa staff na naka-duty na ang kasama niya ay ang asawa niya. Nang mabalitaan ko to, nasaktan ako ng sobra. At dito na ako nagdesisyon
na itigil na ang pakikipagrelasyon ko sa kanya. Pagod na ako. Pagod na ako na maging sikreto. Pagod na ako. Pagod na akong umasa sa mga pangakong hindi ko alam kung matutupad ba. Kaya kahit masakit, ako na mismo ang lumayo. Tinapos ko ang lahat sa pagitan namin ni Jericho at sinubukan kong magsimula uli. Noong na mahirap, may mga gabing umiiyak ako hanggang sa makatulog na lang. At may mga araw na halos hindi ako makakain dahil sa bigat ng nararamdaman ko. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unti ko ring natanggap na tapos na kami ni Jericho. Lumipat ako ng trabaho sa ibang hotel. At doon ako nagkaroon ng bagong mga kaibigan. Hanggang sa nakilala ko si Zanjo. Kasama siya ng isang regular customer namin sa hotel. Kaibigan daw niya. Napansin ko na agad ang lakas ng dating ni Zanjo. Moreno, matangkad, gwapo. At ang kapansin-pansin sa kanya ay meron siyang nunal sa kaliwang bahagi ng kanyang noo. Pag pinagmamasdan ko siya, may naaalala ako. Naaalala ko sa nakaraan ko pero hindi ko na pinansin yun. Ang mahalaga, masaya ako. Kaedad ko siya. Palabiro si Zanjo. Masayahing tao. Responsable at napakadaling mahalin. Nung una, wala naman akong balak pumasok ulit sa isang relasyon. Pero ibang-iba si Zanjo. Hindi niya ako pinilit, hindi niya ako minadali. Basta araw-araw pinasasaya niya lang ako hanggang sa hindi ko na malayang nahuhulog na pala ang loob ko sa kanya. At sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, naramdaman ko na mahalaga ako. Na hindi ako sikreto. Na hindi ako pangalawa. Na hindi ako kailangang itago. At dito ko na nainisip na baka eto na ang pagkakataong ibinibigay sa akin para maging masaya. Makalipas ang ilang buwan, naging opisyal kaming magkasintahan ni Zanjo. Ramdam ko na seryosong-seryoso siya sa akin. Sinabi niya nga sa akin na gusto na raw akong makilala ng kanyang pamilya. Nang marinig ko yun, masayang-masaya ako dahil para sa akin, ang ibig sabihin nun ay nakikita niya ang future niya na kasama ko. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam na yun na pala ang simula ng pinakamalaking pagkabigla sa buhay ko. Dumating ang araw na isinama niya ako sa bahay nila. Kabado ako pero excited din. Pagdating namin sa bahay nila, very warm ang kanyang mama. Sinalubong niya ako. Nakipagkwentuhan agad sa akin. Maya-maya pa ay sinabi niyang tatawagin niya raw ang asawa niya. Ilang segundo pa ang lumipas, may narinig na akong mga yabag mula sa hagdan.
At nang mapatingin ako sa lalaking pababa, pakiramdam ko ay huminto ang mundo ko. Nanlamig ang buo kong katawan at parang hindi ako makahinga. Dahil ang lalaking nakatayo sa harapan ko ay walang iba kundi ang lalaking minsan kong minahal. Ex ko. Ang tatay ng jowa ko ngayon. Nagtagpo ang mga mata namin ni Jericho. At kitang-kita ko rin ang pagkabigla sa mukha niya. Pareho kaming hindi makapagsalita. Pareho kaming hindi makagalaw. Si Zanjo, na walang kamalay-malay sa lahat, ay masayang ipinakilala ang bawat isa. Na para bang unang beses pa lang kaming nagkita. Nginitian ko siya ng bahagya. At buong gabi kong pilit itinago ang kaba at takot na nararamdaman ko. Halos hindi ko nga malasahan ang pagkain sa harap ko. At hindi ko rin magawang tumingin ng matagal kay Jericho dahil natatakot ako na mabasa ni Zanjo ang katotohanang pilit naming itinatago sa mga mata namin. Pagkatapos ng gabing yun, hindi na ako mapakali. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba ang totoo. Hindi ko alam kung tama ba. Nakarelasyon ko pa si Zanjo. Hindi ko alam kung tama ba na wag ko na lang sabihin para hindi na gumulo ang sitwasyon. At mas lalo akong naguguluhan. Dahil ilang araw na lamang ay Father's Day na. Independent na ako sa buhay. At alam ni Zanjo yun. Nito lang, masayang sinabi ni Zanjo sa akin na gusto niya akong isama sa bahay nila. Para maipagdiwang ang Father's Day kasama ng kanyang pamilya. Ngumiti lang ako sa kanya pero sa loob-loob ko, parang may pumipiga sa puso ko. Paano ko naman haharapin si Jericho sa araw na yun? Paano ko siya babatiin? Anong sasabihin ko? Tito, Happy Father's Day po. Tito ang itatawag ko sa kanya. Ngayong alam ng puso ko na kailanman hindi naging ama ang tingin ko sa kanya, kundi isang lalaking pwedeng maging ama ng mga anak ko. At oo, aaminin ko, DJ Rocky at DJ Jello, na kaya siguro naguguluhan ako ngayon ay dahil marahil hanggang ngayon ay may puwang pa rin si Jericho sa puso ko. Baka hindi naman talaga tuluyang nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Baka natulog lang. Baka nagpahinga lang. Dahil sa labis na sakit na naramdaman ko nung panahong yun.
At kapag nai-imagine ko, napupunta ako sa kanila sa Father's Day, hindi ko mawari kung paano ako ngingiti. Habang magkakasalo kami sa iisang mesa na parang walang nangyari sa nakaraan. Nakakakaba. Pakiramdam ko hindi lang isang simpleng selebrasyon ang naghihintay sa amin. Baka ito rin ang araw na tuluyan nang sumingil ang nakaraan at ilantad ang mga lihim na matagal ko nang pilit itinatago. Sana mabigyan niyo ako ng magandang payo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat. Muli, ako si Hannah. At ito, ang aking secret file.